Bakalaot mga katekir, magandang hapon sa inyong lahat. At nandito tayo ngayon sa may pwesto ni Ma'am Tita. Ma'am Tita. Dito sa may Bani, Pangasinan. Anong barangay ito, Ma'am? Banog Norte. Banog Norte. Ayun. Sa mga mapapadaan po dito, papuntang Bulinaw, ay maaari lamang mag-drive pa dito para bumili ng kanilang mga panindang pakwan. Yan o. So kumakain si Padre Joe. Tamig tayo, matamig. Ayun. Alright. So meron pa dito mga katekir. Ayan. Okay. So meron dito mga katekir. 3 for 100. Yan o. 3 for 100. Ligo 100, sir. Yun. Daming pagpipilian mga katekir. Ayun. Ayan. Sabi yun. Ito yung panitian. Ito for 100. Ma'am, ano yung gamit mo, ma'am? Page yun, ma'am? Okay. Anong pangalan mo dun, ma'am? Tita Rosero. Parang ano mo? Tita Rosero. So sa mga Tita Rosero pa rin. paril po, RI po yun, RI. Oh, R-A. Ay, RE. R-A-R-A-L. RERAL. Sa mga ka-page ko po mga katikir, please follow po kay Tita Rosero Parel. Ayan. Dito sa may Bani, Pangasinan. Ayan. So ayun mga katikir, hanggang dyan na muna yung video natin. Kita-kits sa next vlog. Mula dito sa Bani, Pangasinan. Take care po.